So, hello guys! What's up? It's me again, si Mima Alicia nyo at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So, mga minamahal, oy, <laughs> meron pong palusot itong si Vice President Sara Duterte tungkol dito sa isa sa pito sa kanyang mga staff na, you know, ba diba, tumakas, which is itong si Zuleika Lopez. Tumakas at nagland doon nga po sa ibang bansa. So ngayon nga po mga minamahal, nung nalaman ng Bureau of Immigration na tumakas itong Zuleika, eh syempre binroadcast agad sa mainstream media at you know, mapapansin natin doon na bakit tumakas kung wala namang ginagawang kasalanan. 'di ba? Biruin niyo, may hearing kayo, pinapatawag kayo, under investigation kayo, tapos malalaman na ikaw ay tumakas. Ano 'yun? Flight is guilt. 'di ba? Parang gano'n mga minamahal. So ngayon, itong si Vice President Sara Duterte, mayroon pong ano eh, ah, uh, sinabi na pagdidepensa dito kay ano kay Zuleika Lopez. Alam niyo natawa ako sa ano sa defense ni Sara Duterte kasi parang pinagmumukha niya talaga yung Pilipino is bobo. Pinagmumukha ni Sara Duterte yung Pilipino is tanga, walang utak. Diba? Pinagmumukha niya talaga mga minamahal na parang hindi nag-iisip, makitid kung mag-isip ang Pilipino sa kanyang ginawang palusot. So ngayon nga po mga minamahal, basahin natin. Ito po yung ano, yung uh, sabi ni Sara Duterte uh, patungkol sa kanyang uh, chief of staff, ba? Diba, na tumakas doon nga po sa ibang bansa. Sabi ni Sara Duterte, the OVP chief of staff travel was personal and unrelated to her employment with the OVP. So sa madaling sabi mga minamahal, dito sa first part ng uh, palusot ni Sara Duterte, ang sinasabi niya, yung kanyang tauhan, yung kanyang chief of staff, nagtabel po yun for personal issue. Hindi po about sa trabaho or about kung may tinatakasan ba siya. Ito po is purely personal. Alam mo Sara, hindi naman kasi sakop ng batas yung tawag dito, yung kanilang travel, hindi sakop ng batas na malaman ng Pilipino kung ano yung gagawin nila doon sa ibang bansa. ba diba? hindi, hindi hindi alam ng Pilipino kung ano yung gagawin nila doon sa ibang bansa. Kahit sabihin mo pa man yan na yan ay quite personal, ang problema kasi dito, hindi niya man lang in-indicate. Anong, ano, anong reason? Anong klaseng pagka-personal? Kung totoong may sakit, o oh, pwede namang sabihin na may sakit yung pamilya ko, I need to go back, may sakit yung ano ko, kailangan ako, emergency. Hindi naman po mabigat yun, 'di ba? Naumamin ka na. Ay, uh, emergency kailangan kong pumunta doon. Pero diba? pero yung visa mga mga minamahal ina-apply pa yun eh. 'Di ba ina-apply pa yun at nag-expired yung visa. At isa pa, bakit ngayon lang nataon? Sa panahon na binigyan na kayo ng lookout bulletin, ngayon palang umalis. No, nakakapagtaka pero kung ibibigay mo yung reason na uh, emergency, kailangan ko nang uh, uh, bumalik ng ano ng United States para anuhin yung pamilya ko, matatanggap pa namin. Valid pa yung reason. Pero yung sasabihin lang na personal, parang hindi namin kayang ilibi, ibigyan ng level na anong klaseng pagka-personal. Di ba? May mga ganun eh. Kasi ang indication talaga nito, parang pinatakas ni Sara Duterte para ayaw pagsalitain itong kanyang mga miyembro. Di ba? Napakasimple lang naman. Tinatanong. Kasi may nakitang ano, barikada. Ay, hindi. May nakitang ano, anomalya mga minamahal. Eh. Paulit-ulit na perma. Di ba? 100 plus na paulit-ulit na pagkakamali. Diba, kaya magtataka ka na lang eh. Nauubusan na nga sila ng rason kung kani-kaninong pangalan na lang yung ginagamit nila. Diba, sa alleged misuse of funds, sa 125 million confidential funds So all right patuloy tayo sa sinasabi ni Kaindayan Sabi ni Sarah, USEC Lopez appropriately submitted document required of traveling government official Which were approved by the Vice President A speculation about the purpose of his travel unfounded and unnecessary We request to respect the privacy of the family on this difficult time. So, ito lang yun, hindi ko nabasa. Sinabi pala ni Sarah Duterte, aminado pala siya, admitted pala siya, mga minamahal, may admission na siya pala ang nag-approve sa pagtakas ni Zuleika papuntang ibang bansa. So, pinatakas mo nga. Tama nga yung hinala namin na pinatakas mo nga. Diba? Kaya nga, sa isa kong vlog, mga minamahal, pinatakas nga ba ni Sara Duterte yung kanyang mga employee para hindi makapagsalita? Tayo, nagtatanong tayo doon. Pero eventually, mga minamahal, may admission dito. Sabi pa nga ni Sara Duterte, ah uh, tawag dito, Yusek Lopez appropriately submitted document which documents required of traveling government official which was approved aprobado po ng ating vice presidente. Alam niyo ko ano yung pinaka bullshit dito. Yung the way na sasabihan mo kami na we request to respect the privacy of the family on this difficult time. Pero hindi man lang yan nerespeto yung uh, house committee. Humihingi ka ng respeto. Respetuhin namin yung privacy ng kanyang pamilya. Pero hindi mo man lang nerespeto, hindi niya man lang nerespeto. Yung kagalang-galang na institution which is yung kamara. Five times na silang binigyan ng paulit-ulit na uh, paper para dumalo. Ayaw dumalo eh. Matigas. Kaya nagalit si ano third uh, Manila District Representative uh, Joel Chua. Ah, Ch si Chua ba yun? Tama ba yun mga minamahal? Yung nag-request ng lookout. Tingnan ko nga. Wait lang. Tingnan ko nga mga minamahal kung ah uh... Sino ba yun yung nag-request? Uh, Joel Chua nga. Tama nga ako. So limang beses kayong binigyan, limang beses kayong pinatawag, ayaw niyong umatend. Ngayon na kayo ay minanmanana ng ilbo, kanya-kanyang lipad, kanya-kanyang iwas-posoy. Ano yun? You are demanding for the respect sa kanyang pamilya. Pero hindi nyo man lang kaya na respeto yung kagalang-galang na institusyon. Ano yun? Nagagaguhan ba tayo dito? Uy, hindi kami mga pinanganak kahapon ha. Walang babuyan yan. Ano ba naman yan? ba diba? Respect begets respect. Kung gusto mo respetuin ka namin, magparespeto din sila. Kasi binababoy yung batas eh. Gusto lang naman talaga namin malaman yung katotohanan. Saan ba nang galing yung pera? Tapos meron pang kumanta sikat na lang na totoo na nakaka-receive sila ng 25,000 monthly allowance. Di ba? O, mahan mo to. O, pero wala nang ingay. O, 25 monthly a month. For 9 months ba yun? Ganyan? Ano ba naman yan? Nakakaloka. Yes, me. Santa Barbara Bindita. Ewan ko ba dito sa mga animal na to? <laughs> Natatawa na lamang ako. Alright, sige. Anyway, mga minamahal, yun po. <laughs> It's me again. Oh, Simi mahalisya nyo, kayo na po yung bahala magbigay ng komento. At nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.